mo ang gym kay lockdown sabi. Health center. Health center. Ang among ka church chapel pala yan. Chapel Catholic. Among kasilinganan. Magmasura sa? Wala pa. Sa'yo pa pumpod? Puro minay mga tanong. Balag kon basta kay makakuha ng fresh air. Nanami diri guys. Lugar na mo. Wapay nagtapas na sa mong kilid. Nanami sa mo ang humble home. Ang humble place. Indeed. Thank you guys for watching. Balay. Thank you for watching.